Hi guys, morning. Dito kami ngayon sa palengke. Kasama ko yung Handumanon. Ayan. Ano sila? Open ngayon. Ayan. Kahanap kami ng mga tools dito, mga ayan. Okay. Ini yung pangano ini. Ayan. Ayan. Yung mga tao, may mga ano tayo, may mga gamit. Bagong open sila ngayon lang. Oh, okay na yun. So, ayun. Tira tayo dito, brother. Ano-anong mga abubot dito, yung mga mayroon. Oo. Sa sungay ba ka? Oo. No, adiyo, what? Really? Mahanap. 98 lang ako. Adi. Hanap tayo. Kailangan mini. Hindi kailangan mini. 30. Ayos no? Oo. Ba? Yeah. Sige lang. Brush. Toothbrush ito, pag medyo ano nagiging ang ngipon mo, amo na yung kailangan. Ay, pasilo kita nakita na bit. Ito pag sa imo drill. Drill bit. Ito pang drill, di ba gano'n? Oh. Set. Kaya para kompleto makakala ko. Ito daw. Ay, drill. Drill bit set. At ito siya, no? Para baga malalim din siya. Uy, ang tanong mo, ang bonsai niyo. Adio. Ada ho, yung blue. Oo. Yan. Si Handumanon ho, namimili din. Yan. Namimili rin ng ano, ng mga gamit oh. Ikot muna tayo mga Egay Works. Pero kung gusto mo talagang maganda itong klase, 200. Ayan o. Iko. Ito na lang, one set, 450. Gusto yan. Oh, amin na rin bakal ko. Ay, bakal mo. Buka na sa. Iba na. Buka nito. Meron talaga ito niyan. Okay guys. Mga guys. Sa kaabalin mo na yan. Sa ano. Sa ano. Oh. Dito. So punta lang kayo dito sa bagong open ngayon. Sa ibaba ng Ranchels mga Egay Works. Guys, natin dyan. So marami kayong pagpipilian. Ayan o. Gloves. Yeah. Gloves. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost. Cute o. Gato. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me up. Let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. Nagbabayad na siya. I know there's no turning back. Sabi ko na ngayon. Wala na ako. Ayan. Hi ma'am, shout out ma'am. Welcome to my vlog. DIY. Ayan. Anong pangalan nila ma'am? Gusto mo mag-artista mo? Ano po? March. Hi March. Shout out. Come to my channel. Egay Works. And Handumanon. Ayan. How many match? So maganda dito guys sa ano, sa DIY. Sa ibaba ng Ranchels mga guys. Mga maganda pa yung mga ano dito. Cashier nila. Ayan o. Ako din magbaba. Ayan o. Okay, it's alright. Bagong open nila. Ayan o. Kami yung first na customer dito. Kasi yung kasama ko sa Handumanon is not to ng ano, ng kagils. Okay. Okay.
Sabi mo DIY, back in the man. DIY. Back in the man. Ikaw, mabait ka man? DIY, Adios. back in the man. Thank you, thank you. Ayan, shoutout sa mga guard natin dyan, ano? Ayan. Uwi na kami. Ayan. Bye-bye na for now.